Ate Tani, magandang hapon. Ilang kilo ba Ate Tani ang nabawas sa iyong timbang kanina sa live mo? Mahaba naman ang buhok. Tulog pa. Aga-aga mo nag-live kanina. Wala din naman. Nag-exercise kanina. Natulog din. Wala bang, hindi ba pinawisan? Walang nabawas. Malamig yata dyan Ate Tani. Guide, wala bang wala bang isang basong tubig na pawis? Ma'am Rose, good afternoon. Mainit na dito. Mainit tapos hindi ka man lang nabawasan. 1 hour ka lang ba nag-live, Ate Tani? Walang nag-live sa ano namin sa GC. Di mag-live ulit. Magandang hapon sa inyong lahat. Siya, may kalawit shout out, sabi ni Ma'am Rose. Monkey, Lyotti. Lyotti ba yan? Lupi. Lupi? Lupi Boas. Thank you for coming to my live. Wala bang gala, Ma'am Rose? Wala tayong gala ngayon. Thumbs up, Dan Bicol. Thank you, Elonggo Vlog. Thank you. Thank you sa patamsak. Maraming salamat. Mega love shout out host and everyone. Good afternoon. Sabi ni Alongo Vlogs.
King isda. Ba't marami kang isda, monkey? Budbad, pahagad. Ano yun, Janet? Maya-maya pa siguro, Ma'am Rose, kasi dito araw-araw na ulan. Minsan umaga, minsan tanghali. Eh, ngayon tanghali, wala pa. Ngayon, ba mamaya pa kasi malalayo pa yung ulap eh. Ma'am Rose, Maranan Vlog, Miguel Love shoutout, sabi ni Elongo Vlog. Nico Pati. Hello, Monkey, hello po, sabi ni Johnny, FW channel. Kate, di ka magalit dyan. Di ka magalit dyan. Ano pala? Jonas Vlog, hello, hello. Johnny, ka-OFW channel, Miguel Love shoutout, sabi ni Ilonggo Vlogs. Sis Janet, hello sa Jonas Vlog. Kape tayo. Kape tayo, host. Oh, anong oras na dyan sa'yo, Jonas Vlog? Kasi dito, ang init mainit pa dito. 3:36 pa lang ng hapon. Buti ka pa dyan, nagkakapi-kapi ka na dyan ah. Jonas Vlog 19, Nicolab shoutout, sabi ni Ilonggo Vlog. Ilonggo Vlog, sabi ni Jonas, namatay si Donald Trump, dating presidente ng Amerika. Ganun ba? Same tayo, host. Okay. Mainit dito, Jonas. Hindi kagaya kahapon, umaga pa lang naulan na dito. Kahapon. Kaya yung mga, sayang nga yung mga tanim ko dito ng ubas, namunga sana. Kaya lang, namubulok na naman. Namubulok dahil sa ulan. Talo kasi ng ulan ng ubas.
Nawala sa live. Daming bumili sa ano, sa tindahan. Hoy, Bicolano Magayon. Bicolano Magayon. Tamsakos. Hindi ka nag-live? Hindi ka nag-live Magayon? Magayon? Kabayan Janet Tamsak. May ibaba ko yan sa'yo, Janet. Na busy. Monkey D. Lopi. Thank you sa pagkaway dyan. Maraming salamat. Dahil bumili sa tindahan. Kaya, ano, rescue. Maray na hapon, Mr. Labia. Like 11, tambay, charge mo na yung isa. Thank you po. Thank you po sa parang, Sir Laiko. Mr. Labia, thank you dyan. Maraming salamat.
Nina Therapy Likop, it's done, dikit po. Thank you, Mr. Labia, sa pagdikit kay Nina. Dikit na po sa'yo, Nina Therapy Likop, si Mr. Labia TV. Thank you po sa inyong pakikipagdikitan dyan. Maraming salamat po. Hello. Yan, Gati. Yan, tuso, kuya. Thank you, Kati. Miguel love shout out sa lahat na nandito. Hello po, hello. Kati is done, dikit. Thank you, Mr. Labia, sa pakikipagdikitan dyan kay Kati. Kati, dikit na sa'yo si Love, ano, Mr. Labia. Kuya Mac, Kuya Mac, magandang hapon, Kuya Mac. Idol Mac Mac, official, magandang hapon, sabi ni Mr. Labia TV. Thank you.
Bridget, thank you po sa patamsak mo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you po. May jacket ka na po dyan, Bridget. Worms, thank you sa patamsak dyan at harang. Thank you dyan, Gigi Worms. Thank you sa iyong pagbisita. Magawa kaya mag-live uli. Live lang uli. Bigyan mag-love shoutout host. Thank you, Gigi Worms TV. Na-live din ba si ano? Dahil mo kasing channel at titikang ka. Lahat na ba yung monetize na? At titikang ka?
Pag lahat na pala yan sumasahod, ate tikangkang, di ayos na. Ngayon, ang hirap maghanap ng views. Dalawa na ba? Tikangkang ano, monetize eh. Tikangkang at GG lang monetize. Wow. Sumahod na lahat yan at tikangkang na sumahod na rin yan. Yung dalawa mong channel. Yan ba channel mo, titikangkang? Hindi pa nadating at titikangkang? Yung ano, AdSense niyan? Kung matagal na pala yan, ate, ano, tikangkang. Di, ano yan? Di, yan ang una mong channel na titikangkang. Sumasahod na yan. Oo. Siguro mga tikangkang, no, kailangan ni lumaki pa yung bahay ng ano at makilala pa para yung mga ano, para malaki-laki naman yung views. Kasi ito, tingnan mo sa akin, no, na tagal-tagal makaipon. Ang tagal makaipon ng ano, ng pera. Ay, si Ate Lab. Yun, magaling yung si Ate Lab. Sa akin, isang apply lang ni Ate Lab eh. Tapos, ilang, isang linggo lang yata, dumating na yung AdSense ko. Malinis kasi yung address, taka yung ano, yung mga ano po, malinis. May mga ano. Kaya mabilis lang dumating yung AdSense. Kaya yung ano ko, yung mga upload ko, walang ano. Ate Long! Harang! Thank you Ate Long sa paharang. Ay, oo. Oo, kasi alas, ano yan eh, parehas no, tikangkang. Yung ID mo ay naipapakita, parehas lang sa ano, yung sa nauna mong channel. Oo, no. Upcoming premiere. Sabit natin yan, Ate Long. Oo, maano yun. Maano yun si Ate Tikang, ay si Ate Lab. Si Ate Lab ba? Si Ate Lab ba, Ate Tikang kang nagayos? Kasi si Ate Lab, yun din ang mga nag-aayos ng mga channel. Sa akin, si Ate Lab ang nag-apply ng mga ano ko. Pinapasa ko lang sa kanya yung mga kailangan. Yun, saglit lang. Isang linggo lang, dumating yung AdSense ko kaagad.
Kung mahirap nga yan kasi dalawang ano, di ba, dalawang channel. Tapos para-pareho yung ano mo, yung ID. Tagal na namin inaayos ganun pa din. Pero sana maayos na. Tiyaga lang. Kaunti sa... Oo, matyaga talaga yun. Kung si, ano, si Ate Dap. Eh, kayo kasi, mga ano eh, mga kantahan bang ginagawa niyo? Pag one back na niya, inaayos. Ganun pa din. Tagal na rin pala, ano. Sa akin nga, yung, hindi ko dati, ano lang, yung T-number lang sa BIR. Tapos yung national, yung T-number, okay ka agad, naging okay. Di ba at si Kangkang, Andini, Andini, gymnastic. Hello, tinggi-tinggi sa pakaway-kaway dyan. Andini gymnastic firmer. Sige, sige. Si ano, si EDR TBPH at Kangkang. Sabi niya sa akin, hindi daw dumating yung agent niya. Siya na lang daw ang ano, naggawa. Yun, hindi nga ako maano kung bakit ano, bakit marunong gumawa si EDR. Ewan ko kung anong, galing kasi magkalikot yun si EDR. EDR TBPH. Kasi yung ano niya, yung pin niya, ano niya, hindi naman dumating daw. Siya, siya na lang daw ang gumawa. Naayos na din naman niya. Siya lang ang nagpa-monetize sa kanya. Yung ay nag-apply. Oo, si DR. Magaling yun, di ba? Tikanggang. Kaya pag may mga ano ko, may mga hindi ko alam eh, napunta ako sa kanya. Napunta ako sa live niya. Doon ako na, ano, kung saan siya nakatigil. Kasi dito lang, iisa lang naman kaming lugar eh. Oo. Habang nakatambay siya doon, pinupuntahan ko. Lalo kung malapit lang siya dito, ayan, pinupuntahan ko. Pinapa, ano, yung dumating yung pin ko, siya naman ang nagpasok sa, ano, sa YouTube. Yung, ano niya, yung pin code ng, ano, AdSense. O siya na nagpasok. Kaya, nalaman ko, dito sa, ano, Pasakaw, Camarines Sur. Isa lang kaming lugar na, ano, ni EDR TBPH. Oo. Kaya di ba pag minsan, ano, napunta ako dun sa, ano, sa kanya, sa live niya. Ano, yung kung saan siya nakapwesto, ang pagtitindi, napunta ako doon. Kaya lang, sa amin dalawa, yung mga comment ko sa YouTube niya pag naka-live siya, hindi niya makita. Ay malapit lang, Ate Tikangkang del Galigo. Malapit lang yan dito sa, may ano lang yan. Sa unan yata yan ng ano, Tagkawayan eh. Malapit na yan dito sa ano.
sa amin kasi bunga din kami ng ano, ng yung Pasakaw. Una din kaming dinadaanan ng mga papuntang Naga. Yung ko nga, naka-invisible lang ano ko, titikangkang, yung message ko kay, di ba nagko-comment ako doon sa live niya, hindi niya nakikita. Sabi nga niya, wala naman daw siyang inaano, na binablock na ano, pinakita nga sa akin yung mga ano niya. Oo, magkalapit lang yung dalawa, Delgado saka ano, Taggawayan. Magkasunod lang yan. Oo, kaya nga, pag napunta nga ako, baka daw si ano, si Lolo ang may gawa. Ay kasi dati, suportahan kaming dalawa pag nag-ano, pag naka-live siya, yung mga gamit ko dito, sinusuporta ko sa kanya. Eh kaya lang ngayon, hindi na makita. Pati yung sa pamangkin kong cellphone, hindi rin makita niya ang mga comment. Tapos, di ba, bababa ako, lalabas ako sa live niya. Pagbalik ko, wala na yung mga comment ko, hindi na makita. Hindi ko na makita. Nawawala siya. Tapos nawala yung ano ko, nawala yung moderator ko, nawala sa kanya. Parang naubaran. Kati, medyo mag-love shoutout, dahil ginapunta ka dyan, ano, Ate Tikangkang sa Del Gallego. Sa ano, sa Ragay Ate Tikangkang, nandyan si ano si Hana, si Hana, dalagang probinsyana. Taga ano yun? Taga Ragay. Malaki na rin ang ano nun, kasi na-promote din yun ni Japper Sniper eh. Ah, ikaw Ate Tikangkang, taga saan ka talaga? Ang ano mo, probinsya mo? Si ano, si Hana. Yung ano yon napunta sa ano, kina Idol Japper Sniper. Dito yung babaan ni na Idol Japper sa Pasakaw, Camarines. So, dati, yung pag di ba napunta sila ng Boreas Island. Oh, dito siya nababa. Iloilo. Ang layo naman ng ano mo, atitikang ka. Ah, sa Manila ka na nagka-ano. Di, bata ka pa ng ano, napunta dyan sa Maynila. Atitikang ka. Kasi dyan ka na nagkaisip. Dyan mo na nakilala yung asawa mo sa Maynila. Laking ano ka pala, titikang kang Maynila. Ay, ano, bata pa talaga, ano, di dyan ka na talaga nag, ano. Andi ni Gymnastic, thank you dyan sa pakaway-kaway dyan. Maraming salamat. Ay, dyan sa Pasay City. Ah, pero napunta ka pa,
sa ano, sa Iloilo at Titikangkang. Nagbabakasyon ka din doon o hindi na? Ay, ano ka pa? Tapos ngayon di na kasi mahal na ng pamasahe ng Titikangkang. Di ba akala ko Titikangkang nasa ano ka, nasa abroad ka? Tagal na din no, at Titikangkang. Almost ano, 30 years. Oo nga, ang mahal na ng pamasahe niya. Parang, ano na nung ay, sa ano naman pala yun sa ano, quiet ba yun? Sa quiet ba yun si, ano, si Ate Love at Titikangkang? Si, bakit, ang maganda ba dyan sa, ano, sa Dubai at Titikangkang? Kasi si yung may kaibigan ako, ano siya, caregiver siya, si, ano, si Kulit. Nasa Taiwan siya dati. Kala ko, pag nag, ano ka, ano ba yung, ano yun, yung nasa Taiwan ka tapos nag-iba kang lugar, ay, Qatar. Tapos ng ibang lugar ka, ano ka, nag-skate ka ng ano, dapat sa mataas, 'di ba? Taiwan ka. Siya, pinili niya, ano, nasa Taiwan siya, pinili niya sa Dubai. 'Di ba mas mahal ang ano, ang sahod sa Taiwan kaysa sa ano, sa Dubai. 'Di dapat kung nasa Taiwan siya dapat nagtaas siya o nag-ano siya, nag-France o Canada, ganyan, 'di ba? Hindi yung pataas ang ano niya kundi bumulusok siya pumunta sa Dubai. Kasi sa bagay yung process naman niya kasi ano lang eh, ano libre sa kanila lahat. Oo nga eh, sabi ko, ganda-ganda ng ano mo Taiwan tapos nagano ka, nagpunta ka ng Dubai at diyan ka nagtrabaho. Di dapat sana di galing ka ng Taiwan, pumunta na lang siya ng ano, yung 'di ba yung ano Canada, ganyan, yung France, ganyan. Parang ano siya, parang bumulusok yung ewan ko, baka parehas lang ng sahod niya. Yung ano, kasi caregiver siya eh. Ano ba yung, ano ba yung tawag nyo? Natitigan kang yung, halimbawa sa Taiwan ka tapos mag-iibang lugar ka? Anong tawag nun? Ano, travel, ano ba yun? Yung, kasi yung iba, pumupunta sila ng ibang ano yun ba, Kuwait, Dubai.
para mag-i-skate na lang sila papunta ng ano, ay cross country. Oo, dapat ano siya sa mataas na ano, 'di ba? Titigan ka. Kasi yung mga Middle East, 'di ba, kahit papaano mababa yung sahod nila kisa sa ano, sa mga Canada, ganyan, New Zealand o France. Baliktad nga yung ano niya, eh, pabulusok siya. Dapat pataas siya ang ano niya, eh, ginawa niya pababa siya. Do'n kasi daw sa ano, sa Dubai, libre lahat sa kanya, libre. Eh, kung mag-aano daw siya sa ibang ano, mahal ang bayad. Ang siguro ng ano niya, ng sahod niya sa Taiwan kasi ano din, eh, caregiver din, eh. Eh, ang caregiver yata mga ano lang ang sahod niyan, eh. Umabot yata lang ng 30,000 eh, ang sahod ng caregiver. Pero ngayon sa ano daw, sa Hong Kong, mataas na rin ang sahod dun. Umabot na ng 30. Oo, at tikang ka mataas ang ano, caregiver. Pero ang alam ko niyan, pag sa ibang ano eh, umabot ng 50,000 eh, ang ano, caregiver. Pag sa ano, ibang lugar siguro, mga Canada, ganyan. Sa Taiwan kasi ano, minimum 30,000 lang talaga ang minimum. Dan sa nakapin, andini gymnastic, dan na sa'yo si Family Long Channel. Thank you sa inyong lahat dyan, sa pabidi dyan. May isang oras na kagad. Oh. Magla-live ka ba, Ate Long? Mag-ano lang ako, magto 2 hours lang ako. Pag magla-live ka. Pag hindi, yun na naman yun, nakatambay.
UG Dan Connected. At itikang kang dikit na po sa'yo si Family Long Channel. Dumikit na po sa'yo. Yung Ate Long, kalimutan ko. Parang huli, masyadong huli yung ano mo lugar. Raquel and Sorsogon, tamsak po. Thank you, thank you. Maraming salamat sa iyo sa patamsak. Raquel and Sorsogon. Thank you sa pakaway-kaway mo. Okay po, balikan ko. Thank you. Ate Long, balikan ka na lang ni Ate Tikang ni Gigi Worm TV. Babalik naman yan sa iyo, Ate Long. Thank you po, Ate Tikang. Thank you sa iyong pagtambay dito. Sana maano mo na yung AdSense ni ni Tikang para dalawa na ang ano mo, ang channel mong monetize. Adobo Rider, Miguel Love shoutout, Migs. Thank you, Adobo Rider. Thank you sa pagbisita. Live lang tayo, walang magawa. Tinatamad pa mag-edit. Kruk, kruk.
Tosokos. Mega love shoutout all. Thank you, Ate Jeep, Ate Ning. Thank you, thank you. Umalis ako, magpapakain na ako ng manok. Magpapatuka muna tayo ng manok.
Ang Dini Gymnastic, thank you dyan sa pag-stay dyan. Maraming salamat sa iyo, sa iyong pakaway-kaway dyan. Thank you sa iyo dyan.
Bye. Thank you, Chubay. Precious Diaries. Thank you. Thank you sa patamsak ni Jam. Wow, natulog. Oh, 21 ang ano na, tamsak. Uy, 21? 20, doon, 21. Diba? Minsan, 4 hours, 8 lang, tamsak. Oh. Mm. Thank you po sa inyong lahat dyan. Mag-end na po tayo. Naka 2 hours na din po. Maraming salamat po. At tayo may gagawin pa. Thank you po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat.